Pogi messengers. Yan, halo-haloin lang natin kakabsat. Tapos, hanguin na natin. Pwede na to. Yan, half cook. Masarap to sa half cook. Apo, na yun. Sumamit sika. Sumamit nga umalsim. Pogi messengers. Pangantayon. Eh na po nagdagsin. Oh. Tamang-tama lang yung pagkaluto kakabsat. Hindi masarap to kapag na-overcook. Naspak man din George. Magandang tanghali po sa inyong lahat kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayo ng ginisang upo. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Oh, manantayin kakabsat. Umuusok pa yung kanin natin. Napudot amin nga makan. Mainit lahat yung kainin natin. Oh. Bagong luto lahat. Oh, umuusok pa. Oh. Higop sa baw. Nagimas kan mayang. Init. Mga sis. Wala pang ulam nyo kakabsat. Shoutout kay William Raque ng San Fernando, La Union City. O, para sa'yo kabsat. Shoutout kay Nerissa Andrada Rosales from Santo Niño Fair, Cagayan Valley. Yan, shoutout po dyan sa Cagayan. May kayo mga. Yan, shoutout kay Leo Roscuesta, Kabalbag ng Caloocan, Manila. Mga takabsat. Yan, shoutout kay Aljun Baldovino. Wala siyang nilagay na place. Kaya shoutout kanyang kabsat, Aljun. Ang hangong sila. Gusto ko pa. Kiyat ko pa eh. Yan, shoutout kay Medina Q de Guzman ng Quezon City. Shoutout nga pala kay Tracy Gamboa ng Baguio. Buti pa dyan sa Baguio, malamig. Dito ang pulot-pulot. O, sabaw para kay Mary Ann Bangalan Parek ng Cagayan Valley. Para sa'yo, Mary Ann. Shoutout dyan sa Cagayan Valley. May kayo mga kakabsat. Yan, shoutout kay Emily Kyotoriano, Malilong. Yan, wala siyang nilagay na place. Shoutout pala kay Reston Libwed Ordonio ng Curva Muñoz, Nueva Ecija. Yan, shoutout po dyan sa Nueva Ecija. May kayo mga. Hindi mas yan. Kamatis, gado. Shoutout nga pala kay Lauren Nicolas. Tapos pinapa-shoutout niya si Joel Supongko Jr. at Joel Supongko Sr. ng Solano, Nueva Vizcaya. At ang Supongko family. Yan, shoutout po dyan sa Solano, Supongko family. Mangantay sa ba? Samik. Sabi ito yun. Amin yun.
Lord, maraming salamat po dito sa blessings ulit. Napakasarap at nabusog po ako. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW. Lagi niyo po silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Lagi niyo po silang bibigyan ng lakas at magandang pangangatawan para makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen.